Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nakikilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalayan ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalayan ko, kundi ang mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y magtamo ng aking kagalaang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapootan sila ng sanglibutan sapagkat hindi sila taga-sanglibutan gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ako dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako yung sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay binigay ko sa kanila upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila na ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo
ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Hello. Tama ka tapo manalangin. Mahin tapong may itong panalangin. Kasasakdala na kay kaming Ginoo. Ginoo ngini pong kayabaka na iti. Pasalamat kami gining Diyos. King kabukas makanyan mo kaya pong pitno bayan. Ginyan mo kayang sika na ng pong puwersa. Ginoo maging king dalan makanyan mo kaya pong iningat. Ikpambanal nganing oras sa iti makanyan mila pong tikbang din kaya kaming bitis. Bating upayang ginin Diyos makanyang kepong mag-aral king balayan mong santuaryo. Ikpa, nano lamang puri nga batyawan mong kakulangan ng balang metong kay kami. O agawang panikasala Diyos ko yung sana po bibilang kasalanan. Nung naibilim na sana pong kaintangan miging pa. Ginongin ng oras sa iti, pamalan mula rin kay kaming pusong pong kaisipan. Ginoy ka po yung manimuno. Ginonong wala ka lalaki pong agawa. Gining Diyos, yung balang metong kay kami Diyos ko, pagkalubanan mo kay sanang kabyasnan. Sika ng tetagan banting upayang gining Diyos, ding tengwanan mong tungkulang kay kamakanyan nila pong lubos haganap at makanyan na ka pong patulan. Igpangin ng oras sa iti, pasalamat kay po, urin po rin kay kaming pengaring mapilan pang makatagan, ang may mundasyon kay kaming kasalpantayanan gining Diyos. Ninuman pong ating bitbita panandam Diyos ko, pisan mo sana ka rin maipaya mong gamat. Ikpambanal, asaan ko gining Diyos, ngayon kaorasan na iti. Insana, maging 50 years siya po yung kaya kaming kasalpantayanan, makanya mila po nga kayabi, din kaya kaming pengari. Ikpa, ngayon oras sa iti, pakipanalangin mila naman gining Diyos, dito pong kaya kaming kapatado, pengaring mga daywan kaya nga luwang bansa. Ginoo sana po, subaybayan mo lo, diyan mong sika na ng pomper sa ilat mula kayang naman pong siguada. Kinobanting upayang pamagbalik daw makanyang mila po nga kayabi pasibayo. Igpapasalamat kami naman. Makanyang mo pong linaut kay kami. Ingano man pong delivyo, ang timoy ngayon bagyo. Dol-dol, sakit na mabayat. O yung tornado igpa o yung volcano. Gining Diyos, makanyang mo naman. Uno po kaya kaming mundo katatangalan Diyos ko, ay may sana tutulot. Itimigising nga nun pamayapan may sana ikpa. Ating kining albugan gining Diyos, alam patugot mamagos yung kayang danam. Sana Diyos ko, saraman ay pasbulan ng banting upay, ngalan ay pong sintangan na kalado. Igpangin ng oras sa iti. Ika po yung mana kita, tikayong makabasa ka rin dalamandarin kay kaming puso. Ginoon Diyos, yung barang kararungan, daring barang metong kay kami gining Diyos, sana po panuwanan mula. Ikpauray ni puring kay kaming kapatad. At pinili mo ka rin dakal. Ang maging talete na po ng kay kang upaya. Diyos ko, makanyang kay pong panyawad pwersa kay ka. Ikpa, ngayon ng oras ay tikabudluklukan ay sanang luklukan ng kalam ganap na sana nga ibating kay ang sarili. Noon ay gining Diyos, makanyang may sana pong itubod kay kaming pangako mong mapamatulang ng Espiritu Santo. Banting upayang turo ang pong tumayid kay kami ngayon kaya baka na iti. Ginoo ay milamang po lubos sa laysayan. Ding dalamandaran kaya kaming puso ikapong manakita tikang makabasa. Diyos ko, sana po ngayon karalungan mi. Anggapan mo, sana pong mabangalungay na harapan mo maribat ng ngayon hanggang wakas. Yan nasa po, Emmanuel.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita, materya, sa daigdigang hindi nakikita, Espiritu, sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuroan. Ang Espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng mediuminidad.
kagom ning kabiasnan, ilang maging dalan, kingkya kayong pasadsaran. Ingalang dapat amayap, alayang kaligtasan. Ing kalamat kabiasnan, mumunang pabandi ko sabla sablong disan. Binayang maliwalas, ing kapag-aralan, amiya pagkya kayo king kayabakan iti. Kingalang patugot, misasagiwa laring kabiasnan, ding pamagaral, nung suryan nila, balik-balik lamang. Kapamilatana, ning balik-balik, ning ulit-ulit a proseso, dadali seya ing tao. Bang may gitlang mitanam, mitimo, karingkya kayong puso at kaisipan. O yaning ebanghelyo, kaya kayo mga mano. Sasabihan na kaya kayo, ing takot king Diyos, yang pagmula na ning kaya kayong kabiasnan. Potang akakawat ne ning tao, ing kayang sarili, king miyayalwang bagi, kanita, may biyasa na kayo. Kanita, kilala yun ang bina, ing tunay ng kabaldugan at hulaga, ning kabiasnan kinti kayong bi. Lawan nyo ing kaya kayong kabilian. Alang patugot, gugugulan nyo ing kaya kayong panawon. Gugugulan nyo ing kaya kayong sikanan. Gugugul kayong tilak. Bang maigit paglaanan ing antikaniting kabagayan. Munta kini, munta ka rin. Bang magdulap nyayalwang kabiasnan. Niya panyulong kingkya kayong biye. Ngini, naning kabaldugana ning kabiasnan na yan, nanong kabaldugana ning belwan nyo, nung iyo adinan katawan, nung iyo arapat, nung iyo agawa, sabla-sablang talasuyo, binalang tuliran din kakong aman, ban may gityong alasa, ding tunay ng lalaman. Pakikuwanan niyong pakikuwanan, nung darapatya ing tao, na napabalo. Nung darapatya, mayap king kaya kayong kapatad, nako chitsyup pakaka. Ban kanita, maging bawog. Ing daraptan yung mayap, ing gagawan yung mayap karing kalupa yung tao. O yan ang ebanghelyo, pasibayo mga manukya kayo. Nanong maning depatan niyo,
mayap ka rin kaya kayong kapatad, yun na pabalo. Huling tinggap yun kaya kayong kayablasan. Nung iladladyo karing dakal, depatan yung mayap. Talasuyo, adisan king pinanditayte, pakamalan nyo panawon. Pakamalan nyo, gugugulan yung oras, ayalang patugot, muntakeni, ampon ka rin. Binayang mayulaga, impamanyapat mayap, karingki kayong kalupang tao. Kapamilatanan yan, mababawas kasalanan na ning tao. Misusuglungan, ingki kayong biye. King eyo kamalayan, sablang kayablasan, miyabiye karingki kayong palad. Kakung mani muna, adaramdam king pinanditayte. At mapilan amanong kulan. Ingat yung panabilin, kailangan agawa yung piragling panahon. Metong a problema, dapat yung pinuklukan. Kailangan yung asamasan. Eyo panayan, daragol, sira. Kabang di takyapamo, ingki kayong susulsyan, magap na kayo. Den muring makuyad kong panabilin. Bilang pantawli, lawan nyo aske na ning panawon. Limbalang kubo yung tuknangan, pakikwanan nyo, manasap kayo. Miyayalawang aske ning kapanamdaman, datang kaya kayong tao. Yung pag walang bahala, hindi ta kakapanamdaman, adatang kaya kayo. Kailangan kong magap. Inguran, palining panawon, munya kapanamdaman kaya kayong tao. Minukit king mesa, manibat king aldo bukas, astunggat panapon kailangan kong manasap. King uling, insenso, at polvo. Gawan ing bage hanggang apulong aldo. Salamat. Den muring kakong tawling panabilin. Agawa na ng tao. Kakong direktiba, ingat yung panabilin, king kapatad yung babae, amiras ka rin mga biyasa, kailangan yung agawa. Kailangan yung isadsad hanggang paruminggo. Makatatlo, pati ngapon. Kailangan niyang partisyonan ing oras. Nuan kayo, ikaw nga dua o atlo amig sadya. Kanuanan kayo. Salamat, mayari la. Den kakong panabilin, alamak king kakong panipa. Ing kakong bendasyon at pamipala, ilalakwan kaya kayo nangan. Mikawul-kawul ko sa king pamagobra. Pakatandaan nyo, nung naning tenam yu, yan naman yung pupulan nyo. Anya pakikwanan nyo, tanam na kong tanam king mayap, bakong mamupul mayap. Ya ko ing sinuyo, dinalo kaya kayo. Espiritu Santo, mamune kaya ko man.
Hello. Sa pangalan po ng ating Panginoong Jesucristo, ipinaabot po ang isang maligaya at masayang umaga sa ating lahat. At ngayon po, muli tayo ay naririto upang gampanin at gawin ang ating banal na tungkulin sa ating Panginoon. Sa likod po ng makulimlim ang panahon at masarap matulog, subalit sa ngalan po ng ating tinanggap na tungkulin sa isang Panginoon, ay bumangon po tayo at muli tayo po ay nagkita-kita upang mag-aral sa loob ng paaralan. At napakaganda po ang ating paksang pinag-aaralan ngayong umagang ito, na kung saan ang bungad na pamati po ng Batlaya o banal na espiritong nagbigay ng mensahe sa ating umagang ito, ay binanggit po niya ang doktrina ng ating simulain bilang espiritista, na sinabi niya na sa wikang Kapampangan na ing lugod at kabyasnan papunta king Diyos, ingalang dapat amayop alaya pong kaligtasan. Yun po ang ating doktrina bilang isang espiritista, na kung saan ito po ang ating pinag-aaralan o yun po ang ating basehan upang makatupad ang bawat isa sa atin sa ating mga tungkulin. At ang tema po ay sa labas ng kawang gawa at pag-ibig ay walang kaligtasan. Parang unahin po natin ang pag-ibig. Sa labas ng pag-ibig at kawang gawa ay walang kaligtasan. Dahil kung wala po ang pag-ibig sa ating puso, ay hindi tayo makagawa o mahirap tayong makagawa ng kawang gawa sa ating kapwa. So, sa labas ng pag-ibig at kawang gawa ay walang kaligtasan. At ang kawang gawa po ay likas na sa atin bilang espiritista. Tayo po ay nakakakilala kung paano natin gawin ang bagay na ipinagagawa sa atin, ang gumawa ng kawang gawa. At ibig pong sabihin, kawan ng mga gawa o pulutong ng mga gawa. At ang pag-ibig po, may kasabihan na pag pumasok daw sa puso ng isang tao, ang pag-ibig, aamaking lahat, masunod ka lamang. At sa kawang gawa, binanggit ng banal na espiritu na pag gumawa ka, dapat ay hindi mo na ipinagkakalat o malalaman ng kabila. Mas maigi daw ang tumulong kaysa tinutulungan. Mas mapalad daw ang tumanggap kaysa, o mas mapalad daw ang nagbigay kaysa tumanggap. Yun po ang mga kotasyon na bilang pahiwatig sa ating paksa ngayong umagang ito. At ang pag-ibig po at kawang gawa ay walang pinipiling panahon, walang pinipiling tao, maging tayo man po ay mayaman, mahirap, kung bukal po sa ating puso ang paggawa ng mabuti at ang pag-ibig ay wala pong balakid o adlang, basta't nasa puso po tayo. Pag nasa puso, malaya po nating magagawa ang mga bagay na ito. At ano man po ang ating katayuan, ikaw man po ay isang kulot o unat, maitim o puti,
bilang sumusunod sa likod ng ating Panginoong Hesukristo, ito po ay kailangan nating gawin. Dahil ito po ang dahan patungo sa ating kaligtasan. At ano po ba ang pag-ibig? Yan po ang ating paksa. Kung hindi po natin alam ang pag-ibig at ang paggawa ng kawang-gawa, parang wala pong direksyon ang ating mga ginagawa. Wala po tayong layout, kumbaga, sa mga engineer, no? At ang pag-ibig po, ang kaangkinan ng isang pag-ibig ay mababasa po natin sa unang Tao Korinto 13:4-7. Unang taga Korinto 13:4-7. Ang pag-ibig ay mapagpahinuod at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi nananaghili. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri. Ang pag-ibig daw, hindi pwedeng, dapat hindi ka pinupuri, hindi ka tumatanggap ng papuri. Hindi mapagpalalo. 5. Hindi nag-uugaling mahalay. Ken Kapampangan, manugaling alang kasinsinan, hanap punitan palalo. Hindi inaanap ang kanyang sarili. Hindi nayayamot, hindi inalumana ang masama. Sige po. 6. Ang pag-ibig hindi nagagalak sa kalikuan. Ang pag-ibig kundi nakikigalak sa katotohanan. 7. Ang pag-ibig lahat ay binabata. Lahat ay pinaniniwalahan. Lahat ay inaasaan. Ang pag-ibig lahat ay tinitiis. Yun po ang katangian, taglayin ng isang mananampalataya sa tunay na pag-ibig. At kawang-gawa naman po. At sino naman po ang dapat nating ibigin? Dahil pag walang pag-ibig, ay hindi mo masusumpungan ng kaligtasan. Sino man po ang ating dapat ibigin? At nakasulat po sa San Marcos 12:30 hanggang 31. Dito po sa San Marcos 12:30 hanggang 31. Ito po ang sinasabi ng Biblia. At ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo, at ng buong lakas mo. Sige po. At ang pangalawa ay ito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Walang ibang utos na iigit pa sa mga ito. Yun po, simple lang po, dalawa lang. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. At ibigin mo ang iyong Panginoong Diyos ng buong puso, buong pag-iisip at buong kaluluwa. Yun lang po. Wala nang igit pa sa kautosang ito. Wala na pong labis pa, wala na pong migit pa. Wala na pong papanti pa kay kautosang ini. Itang luguran niya mo, yung kaya kang kapatad, kalupa na ning kaya kang sarili. Ating Diyos, king kaya kang mabilog a puso ang pong kaisipan ng pong kaladwa. At sa atin pong katayuan bilang lingkod ng Panginoon,
maibigay man sa atin ng mga iba't ibang kaloob o kalam o buhong pananampalataya, kung walang pag-ibig sa ating mga puso, ang ating pong mga ginagawa, ang ating pong mga kapaguran, ay wala pong magiging saysay. Kahit ubusin mo man ang panahon mo, araw-araw, linggo-linggo, pumapasok ka sa mga sentro, kung walang pag-ibig na nakatanim sa mga puso ng bawat isa sa atin, ay wala pong kabuluhan ng ating mga ginagawa. So napakahalaga po ng pag-ibig, dahil yan po ang ipinangaral ng ating Panginoong Jesucristo nung nasa kalupahan siya sa ating mundo. Kaya ibalik po natin sa unang Korinto 1, Kapitulo 1, versikulo 1 hanggang 2. Sige po. Ito po. Unang Korinto 1, 2. 1, 2. Mga taga Korinto 1, Kapitulo 1, versikulo 1 hanggang 2. O, mali po sa ikalawang Korinto. Sa ikalawang Korinto, sa mga tao Korinto, ikalawang Korinto. Unang Korinto, tingnan po natin sa unang Korinto. Sa mga to. Preo. Sige. Unang Korinto 13:1. Sige po. Ito po. Ito po. Sabi po niya sa Biblia sa unang Korinto 13:1 hanggang 2. Kung ako'y magsasalita ng mga wika ng mga tao at ng mga anghel, datapwat wala akong pag-ibig, ay ako'y naging tanso na tumutunog o batingaw na umaalingaw. Nung kanong manyalita ka karing tao na sige po, dun sa kung ikaw daw ay magsasalita sa mga tao, manyalita ka karing tao, karing anghel, nung alakang lugod, kim puso, metong kamo po kanong tansong babyong, umaalingaw, na alakang laman. Sige po, sa pangalawa. At kung magkakaroon ako ng kaloob na panghuhula at mahalam ko ang lahat ng mga iwaga at ang lahat ng mga kaalaman, at kung magkaroon ako ng buong pananampalataya na anupat mapalipat ko ang mga bundok, datapot wala akong pag-ibig ay wala akong kabuluhan. Yun po, nabanggit ko na kung mabigyan ka man po ng mga iba't ibang kaloob na galing sa Panginoon, malalim na pananampalataya sa ating Panginoon, kung wala kang pag-ibig, ano po ang mangyayari? Wala kang kabuluhan. Wala po tayong kabuluhan. Wala po tayong, wala tamong kwenta. So, yun po ang basihan natin bilang mag-aaral sa
eskwelahan ito na pag-ibig po ang pinakasentro sa ating pagganap sa bawat tungkulin na ating ginagampanan tuwing tayo po ay gaganap sa ating mga tungkulin. At ano naman po ang kawang gawa? Ito po ay kawan ng mga gawa, pulutong ng mga gawa. Ang paraan po ng paggawa ng mabuti o kawang gawa sa ating pananampalataya ay simpleng alimbawa po pag penalangin talaring masakit, yun po ay isang paraan ng kawang gawa. At ginawa natin ng mabuti ang ating mga kapatid sa oras ng kanyang pangangailangan, yun po ay paraan ng isang kawang gawa. Kagaya po dun sa tao, yung Good Samaritan na nasa Biblia po sa San Mateo yata, Kapitulo 10, nakasulat po doon na ang taong taga Samaritan na nakita po yung tulisan, yung naglalakbay na binugbog o inagupit ng mga tulisan, ito po ay iniwan sa gitna ng daan at napadaan po ang isang Samaritano. Yun po ay kanyang pinuntaan at nakita niya na may sugat at ito po ay binahiran ng langis ang kanyang mga sugat at sinakay sa kanyang sasakyang animales at dinala po dun sa bahay panuluyunan at yung Samaritano po na tumulong sa kanya, nagbigay po ng denaryo dun sa may-ari ng panuluyunan at ibinilin po yung manlalakbay at nangako pong magbabalik siya kung ano man po ang kulang, yun po ay kanyang gaganapin. Yun po ang paraan ng kawang gawa na ipinagagawa po ng Panginoon sa atin. At kagaya po nung kapatid natin, kung may sakit, dinalaw natin sa mga ospital, yun po ay isang paraan ng kawang gawa. Ang paggawa ng mabuti sa ating kapwa, yun po ay isang kawang gawa. Kung ano man po ang mabuting ginawa, maliit, malaki, hayag o hindi hayag sa ating kapwa, yun po ay isang kawang gawa na hindi natin ginawa sa ating kapwa, kundi yun po ay ginawa natin sa ating Panginoon. Sinasabi din po ng ating banal na batlaya, kung ano man ang ginawa nyo sa ating kapwa, yun po ay mayroong katumbas na gantimpalang matatanggap sa ating Panginoon. Kaya lahat po nasusulat sa Biblia na lahat po ng ating mga ginagawa, kailangan po na hindi na natin ipinahalam sa kaliwa o sa ating kapwa, bagkus ay sa Diyos po tayo maghintay ng gantimpala. Dahil siya po ang magbibigay. Kung mga iba naman po na sa ating nakikita na pag gumawa po sila ng mabuti sa kanilang kapwa, yung mga iba, wala naman po akong binabanggit na sa atin. Sa mga iba na nakikita natin sa mga Facebook, pag gumawa sila ng maganda, pinay-Facebook pa. At gusto nila pinapalakpakan pa. So, sa atin po, alam natin na pag gano'n na hindi na natin matatanggap ang gantimpala doon sa itaas, kundi dito pa lang tinanggap na natin ang ating gantimpala. So, wala na po tayong maasang gantimpala sa itaas. So, napapanahon na po sa ating katayuan ngayon na gumawa na po tayo ng gumawa
ng mabuti. Unlimited po ang paggawa ng kabutihan sa ating kapwa. Hindi po basehan ang mayaman. Sabi, pag mayaman, madaling makagawa ng kabutihan sa ating kapwa. Nasusulat po sa Biblia na mahirap daw pumasok ang mayaman sa kaariyan ng Panginoon. Mas mapalad pa raw daw yung mahirap. Yun po, nakasulat sa Biblia. Sa ating referensya yata basahin po natin sa ating referensya. Dito po sa San Mateo, yung referensya po ng ating tema. O 19. Dito po sa San Mateo 19, 16. Ito po ang nasusulat. At narito lumapit sa kanya ang isa at nagsabi, Guro, ano ang mabuting bagay na gagawin ko upang ako'y magkaroon ng buhay na walang hanggan? Sige po, nagtatanong po. At sinabi niya sa kanya, ang Panginoong Yesus po ang nagsasalita nito. At sinabi niya sa kanya, bakit mo itinatanong sa akin ang tungkol sa mabuti? Nagtatanong din po ang ating Panginoon sa nagtanong sa kanya. May isa na siyang mabuti. Tatapat kung ibig mong pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. Sige po. Sinabi niya sa kanya, alin? Sabi po ng nagtanong. At sinabi ni Jesus, huwag kang papatay, huwag kang mga lunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang sasaksi sa di katotohanan. Sige po. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, at ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sinabi sa kanya ng binata, ang lahat ng mga bagay na ito ay ginanap ko. Ano pa ang kulang sa akin? Sumagot po yung binatang nagtanong sa ating Panginoong Jesucristo. Lahat ng mga yan ay akin nang ginawa, ay akin nang nagawa. Ano pa ang kulang sa akin? Ito po ang sinabi. Sinabi niya sa kanya, sige po. Sige, 22. 22 na po. Tatapot nang marinig ng binata ang ganitong pananalita, ay umahon siyang namamanglaw sapagkat siya ay isang may maraming pag-aari. Mayaman po ang binatang nagtatanong sa ating Panginoong Jesucristo. Lahat na daw, tulong o nagawa na niya, ano pa ang kulang? Ito po. Mayaman po siya. At sinabi ni Jesus sa kanya, sa kanyang mga alagad, katotohanang sinasabi ko sa inyo, mahirap na makapasok ang isang taong mayaman sa kaharian ng langit. Yun po ang nasusulat sa Biblia. Ang Biblia po ang nagsasabi na mahirap daw pong pumasok ang isang mayaman sa kaharian ng langit. So tayo po ay nasa antas ng hindi naman po tayo mahirap, hindi naman po tayo mayaman. So, marami pong tsansa na tayo ay makakapasok sa kaharian ng langit. Gagawin lang po natin ang naaayon sa kagustuhan ng ating Panginoon. Muli po, isang magandang umaga po sa ating lahat. Marami pong salamat sa ating naging speaker. Sa kanyang ibinigay na paliwanag po sa atin. Yung pong ating kabataan na nakaandang magbigay din po ng pag-aaral sa atin. Tatayo po siya dito. Kapurihan at kapasalamatan po, king kihatam Diyos, kayo po pengari at karin pong kalupang kayo nakan. Siguro po kanita, nung tatalad ko po kayo ni Inkarugya pong manimuno. Siguro po ngayon niya sabi kong kakarog ko pa mo rin pong bagya. Kabalwanta po, anak pong kasagit ing tatalakad kayo ni. At mayang pong dumagi, king kihatapong tema. Sa labas ng kawang gawa at pag-ibig ay walang kaligtasan. Dapat po kabalwanta po na ing pamagkawang gawa, alay pong hangganan, alay pong kapupusan.
Dapat ini po yung maging paralan, bangiti po, mayan tapong miras, nung nokariman po, at yung kikatamong Diyos. Dapat po nung ita po, darapat tapo, ketang istuat, karampatan, na itapin po yung sinabi ng banal, na eta na po kailangan pabalo. Dapat nung iti po, pebalo tapo, karang kapatid tamo. Tinggap ta na po yung kayablasan kining lalam. Dapat po nung iti po, sa sarili ng tamo, tinggap ta po yung kayablasan babo. Anapin po, kaya sabenda po din kaya tampi ang aring matwa, na isto pong darapat tapong mayap at magkawang gawa. Balik, ita po anong baleta mo kayang banwa, mayin niya pong ditak-ditak magagawa, kapamilatan po kayang pamagkawang gawa. At siguro itana mo po yung bahagi ko ngayon, kaya tutuki, dagdagan kayo po. Una yung pong magumpisa ako pa. Siguro po kanita, nung niya pong anak ko, nung mayan la po sanang mitatanam kayang isip po pong kaisipan, deng ama nung manibat po banwa, siguro po magaling pa po ang bapang weng. Mas maluwat ko pa pong magsalita ang bapa. So ngini po, mayang pong binuklat ingkang kaisipan, puso, na mayang ko pong tatanam at didinan katawan. At antimurin po at pong buring sabyan, kaya kayo, karen pong kaya tampeng haring manungkulan ng mga ganaka at mga santing, na anyawaran ko po yung kaya kayong antabe at kasopan. Kasi po ka rin po may labasan, may pong kapulungan. Nung akagit yun naman po na alagay pong maging medium. Sabi nga po na alwa pa mo rin po na ating kaya pong daramdaman amano manibat po banwa. Na kasi po ka rin may labas sa banwa na igami mo po may papag-share. Dapat sana po ngini po manyang po kanyawarin yung kaya kayong pansin. Abolong ko po mga sipag tapo at sabi upin, may kakaulan tapo, may kakalugod. Naanyawaran ko po yung kaya kayong pansin na sana po, kaya tutuging Sabado, di naman po itang pwede. Kaya kayo po pengari, manyang po anyawaran yung kaya kayong kasopan kaya kami. At antimurin po ka rin kaya tampong gamit. At antimurin po, manyang pong sabihan rin kaya kayo, na karen pong pengari da po din kaya tamang intang, na burimya pong ibalik, ita pong lubena da po din mga intang. Kaya rin da po din lubena da po din makatwa. Sana po mga inyo pong ikayatan, din kayo pong anak, bang imulat tala po, kareng turo na kanita pa po na ibalik ta po ngayon. Emang po keng ditak-ditak po bane-bane at itana mo po dakal pong salamat. Bayo po isabla. May itong kapurian, king apong gino. Sablang pengari, kapatad. Hanggana ka rin kaya naka na mag-anaka. Masigasig pilit magaral, king kaburianan ng apong gino. Maya payabak po kay kongan. Ne po kasantinging pamagaral, amiyapag, anong no ka rin, mi pakilala la, king minunang migsalita. May tunggal-tunggala, ampong may pasiwala lang din hanggang dapat nang gawa ng may nga tao tungkol king lugod. Maging ing espiritu, binggita niya naman po yung lugod. Agpang po king sinabi na ng kapatid tamo, yung lugod kano may pibabata, yung lugod maganaka, mapagparangalan, at manugaling kasinsinan. Ating ko rin napansinan, king kaya katamong pamagaral ang pong pamanyambang yaning kayabakan. Nandin po pagmasdan ko yung kapaligiran at ating ko po nga kakit talaga. Siguro ini tungkulan dia po rin kaya katamong kapatada, guardian, kababayin na ng pong kalalakihan. Ating pong makasulat king Kolosas, ngayon kung magkamali, 5:2 yata ito. 2:5. Kaya namong kapampangan, kaya intindihan kaya masyado nga kakit ay ni pala. Sapagkat bagaman sa laman, ako'y wala sa arap, gayon may nasa inyo ako sa espiritu, at nagagalak at nakikita ko ang inyong kaayos,
at ang kaatibayan ng inyong pananampalataya kay Kristo. Impong bangko tamo king mumunang luklukan, adwala mo po at luring lamana. Tutulaya po kano ing hapong ginupot ang atin tamong kayayusan king pamanyamba. Ne, impong kababay na nagwardyan, sana po nung malyari ken tutuki, nung Apostol Santiago datang iya, siguradong mabalakbas tamo. Nung mamiya pong grasya, hapong gino, keng mumunang luklukan, ilang priority, o nung po nung alalang makalukluk, makananula. Ito po, may ito niya mong paganakakaring kapatid tamo. Magbalik ko po keng pamag-aral tamo. Hanggaman po, kaya masyadong pag-aralan, yung kaya katamong topic. Eko po mimimu, anay kapatid, ngari, pabalo ko mo yung dapat ng obligasyon na ni metong agwardyan. Tutunay man po ini yung sasabihan ko. Bila pong kayagapan king kaya katamong pamanyamba, mumunaya pong dili yung gwardyan maglalawi king kapaligiran ng kaya katamong pamanyamba. Sana sasabi kong mga ng anti kanini, kayo po tatabog ne. Sana po maging katamong tungkulan. Uring kanong yung pamanyapat mayap, makabawas kasalanan. Agpang po keng, basan kaya po keng 2 kay Pedro 4:8. Kapabangan. At sinabi, yan si Sini. Ay git king sablang bagay, maging taintim kayo, king pamikakalagod, king kekong sarili. Uring, king kekong sarili, uling ing lugod, tatakpana ing kerakla na kasalanan. Tandanan tayo po ita kapatad. Ing kanong pamanyapat mayap, makakatakap kasalanan. Yan po atin tamong dapat gawan, bilang ang tabi, ketang katamo pong kapatad ang mga ilangan kasopan. Banggitan kaya po lagyo yung kaya katampong kapatada at yung baby teriya. At siya po kayang kritikal kabilyan itang kayang problema. Binyene po itang picture na kanako pasahopya. Nabalo ko mo bukod yako. Nune itamungan. Tas tala po rin kaya katamong aura king pamanalangin, pamanyawad. Dinantaya po. Balo ko po malapit tamo kaya. Ita pong problema na king kayang breast cancer. Anya pong misan migtext siya kanako. Malungkot ya po. Pero makanyan man na sinabi na aning kasulatan, Reyat ang atsukang Kristo, alalang parusa. Nya balo ko po itamo, ing pamanyapat mayap, etaya po titikusan. Pota pong manalangin tamo, yabi tayak ing panalangin ng kapatid tamo. Abitan tayo po kitang kayang kabilyan. Sana po manatili kaya katamo, itang pamikakalugod. Kaya kuno po pakakaban mo, balama po makakagubos. O rin po rin kapatid tamo, evangelista at emubo ko de evangelista, ilanang ipakilala ka rin tabik tamo. Pasibayo po, mayapayabak kaya kongan kaya nga pong Ginoo. Na sana parati tayang kayabi, parati yang susubebe kaya katamo, lalo na karitang mangailangan kasopan. Anti ka rin kapatid tamong aman. Maging ka rin kaya katang pengari. Abitan tala po na sana pakahabanaw panimbiye ni nga pong Ginoo. Ban kanita king makabang panahon. Imyabi-yabi tamong susuyo, maminto ka rin kayang kaburian. Pasibay po mayabayabak kaya kongan. Salamat po. Bay pong siyabla, mayapayabak kayong kanakong kapatad, ang pampengari. Ane po kasanting, anong makanano, ing metong ataw, mirasan niya. Masanting po itang ababalo tayo. Uli pong peka matimbang dili nga sa sao tamo itang pamanalangin.
uli pong kaya betaya king kikatang kasal pantayanan. Nino man po kaya katamo daratanging subo kayang tiganiti. Totoo po ita, potang papalapit ka kaya palapit ka. Subukan na katapo itamong balang tao. Nyalawa na katamo noon takatatag at katibe. Anya ipong tema tangin ni anay po kasanting. Nune, kailangan ingatin tamang lugod. Itampaman niya pat mayap, niya sana pong manatili karang kaya katang puso mong kaisipan. Pauli na po ning nakalya po yung oras, may palad kaya pong mirasan oras kapamilata na po ning kaya kaming katungkulan. May papamita mo pong diwa kaya pamag-aral bang kantong malapad niya po yung pamag-aral tangay ni. Malawak niya po. Yung pong kaya katamong tema binasanay ng kaya katamong kapatad. Ape malino na lo. Anong makananaw laring buri ng sabyan. At inya naman po kaya ni pamag-aral kaya pong tinuhoy na ng kaya katamong kapatad na sabyan ko pong malapad niya. Ano po kasanting diwa ba kanita dakal tamo po babalo. Dumakita po kening Levitico 19:18. Ano po kasanting? Nga na po kening Levitico, eko darapat pamanablas ni eyo tatamnan mua ding anak ning kekong balayan. Nung luguran niya pare yung tao antimo ing kekong sarili, ako yung Ginoo. Lawin niyo po. E po maulaga, imburi na pong sabyan kaya katamo. At ilungan po king Santong Biblia, ding kapakibatan. Anong makananong uraring makasulot at siyanan po yung pakibat. Ano po kasanting niya po kalawak. Kanya sana ngayon pong kayabakan ni itangan. Then sana pong kaya katam pusong pong kaisipan. Sana makatalagala kaya katamong pamagarandam. Bangka nita po mitanamlo. Imbalang katao kaya katamo. Kadwa po, dumawa kay tapo kay ni Kasebian 2022. Nga nanang po kay ni at niya nang pong masasabi. Nga na po kay ni. Mo sasabihan mulas kuking dewakan, malaya ka king Ginoo at iligtas na ka. Po malinon Anya, lawin tayo ng po kening Deuteronomio 32:35. Ing pamanablas kanako at ing kabayaran king kapanaunan. Ing kabayaran king at ing karelang bitis mitalusad ya uling ing aldo na ning karelang kasakitan linapit na at ding bage dugpa karela mamalagwala. Ane po kabayat ng kapampangan ne po. Pero siguro po ako tayo diwan Anya sana po kaya katamo niya kapatad. Uno po yung pantaulinan po kasanting baya pong lubos sa Malinawan. Kini pong Kasebian magbalik tamong 24:29. Kasebian po. Nga na po kini. Mo sasabihan daptan kung makanyan kaya antimo ing depatan na kanako ibiye ko king tao ing agpang king kayang dapat. Walawin niyo po. Nung nano po itang depatan tamo yamo rin yablas na kikatamo. Ang ganang kunya po kini sana po nuwaman pong ating kukulang ikay na pong balang susuglong. Dakal pong salamat. Pali ko na po yung mesa. Maya bakyakangan. Karang kapatad, ngari po kay nakan. Ayak po bilang guardian na po. Baloy naman po ito. Pipili ko po kay kayo kapatad
dosog tangan po kini nga magsalita na po keng maite. Ano yung totoo di takmen pong bagay, yung tao. Ne po? Yak po yung kabyas nan takot yakin Diyos. Kaya pili po sasabihan, hindi taka bagay, ine pa harapat yung tao, alayang lugot kin Diyos. Bakit po? Ayan po, kalwalas napin po yung luklukan. Pilit do ko pong parsugan, uling diri ni nako king nga pong ginuwe, paging kapatad. E bisang lumapit lugo king ngarap, diri ni nako mo king Diyos. Kaya kayo po diri ni, uling kapag-obra ko yung Diyos. Niya po? Yan po, bilang gwadyan, manibak yung Domingo po, makisabi ko po, pag may ang tamo, yun po, susulok ka rin bangko. Bulsata niya mo po, yak po, mintago keng mula ng Eden. Kaya man po yung basura, pinulok kay Blisake. Pero kaya po pengan to. Uling inlugod, keng gino, hanggang di takya mo po gawan tayo. Sabi naman po, keng Bibyo, nining matyaga, ang po lulugod keng gino, yung ating baliking babo. Tandaanan tayo po ito. Ako po manandaman bilang gwadyan, tutupintan sinabi ng kapatid ko, uling may pasubukan ako, may dinang kong tatag. Kaya pansinan niyo naman po, uling may atong ngayon kapag obra ako, yung nga pong ginumo po. Kaya makisabi po pong mayap kaya kayong kapatid, pengari, manibak kayong Domingo po, sa pakantano po rin, ala naman po sakit na, munta ko po kingarap, totoo po, nung mamiyang grasy nga banala, yung kaya katang banalaik pa, sugrado, baka, kayong gulot, alang tao. Ne po? Totoo po. Yako po, uling, midinang kong kabyasnan, takot kayong gino. Misan, ako sabihan pong perfecto kong tao. Tao ko rin pong pamagkasala, pero itang lugod ng gino ang takot ko, misan, ako kontra kayong sarili ko. Bata pong mengan, busay tala po. Bata, patang maglinis po, oy, salamat, alang dinat kayong bangko-bangko. Ne po, dakal salamat, hindi mo po, bakan abalo tayo. Kasi bilang gwadyan, adwa kayo pong gwadyan kanya, ni Sister Almo. Ne po, kaya makisabi kayo po rugo, ang gandi takya mo po, gawan tayo, uita po yung pag-ibig ng Diyos, kaya katamo. Tukuy tangan po kayong Kaburiano. Dakal salamat, ang gawin mo pong minya, kundi taka oras, bata po kayong Domingo, balo na po, yung gawan tamo. Yung gwadyan, liweno ko pa, muntana ko po kayong harap. Ulingin talaga yung gwadyan, tagayan kanya pong kapayapan, kaya katamo. Misan yung tao, dusog ka ako. Kaya, sa gananak pa kayong luwala, ako may mituki ka, ano. Yun yung pa magkasala ka rin, ala na ka na ako. Linyo po kabasa, piyangwa ko pare, tambang ko ka rin bata, tilaluklukan din kapatid, uling ila pabisal nung bigyan kilub eh. Dakal salamat kayong metong nga gino, yako po, midya na akong tatag, hanggang na pong sabihan daw, bahala na yung gino. Sakal po, salamat. May bonus siya po yung gwardiyan tang. Big news na po. Na. Balo yun po yung tutuna. Kapayapan po. Balo yun po yung tutuna malambat na pong sasabihan ng kaya katamong gwardiyan yan. Nang minsan po puntala na ako kembali o bapaya na po ka na ako yan eh. Bapaya na makanyan niya na. O din tao na potang baluran naman na gwardiyan ko kaya katamong sentro. Yako na yung magayos sana pong maglinis sana. O bata na bapaya na yung minsan na dening kapatid tamo na. Parusugan miya mo na. Ang kay kalyana ako mo, si Map kalyana kakapatada, o nung masagit nung pamulagata na kakanya na ako. Intutuna po kasi, potang napubring gawan ng tao, hanggang masimple mo pong bagay na iking kabayat. Kalupa na mo po yung may buklat antimong sinabi da rin, yung kaya katamong kapatad. Ang bagay po, bilangan tayo yung kaya katamong pangayaw, yung kaya katamong kasalpantayanan. Lawen-lawen dako po itsura, kakilala dakongan. Bukod mo po itang ketang gulo ng koyang islo, yung yak makaing kakilala. Karengan pong atsukeni alos sa kakilala ko nala. Ita pong ketang gulo ng kong islo, baluyot, iya mo pong masyadong pamilyar ka ako. Nung pong bisita ini, maya payabak po kaya kayo kapatid.
At kempong pamag-aral tamo ngayon, iya po yung diwa na kikatam. Metong lugod, metong kawang gawa, at kaligtasan yung tema. Kaluguran na kapatad, king simpleng bagay, kalupa na mo ning metong kongregasyon ng tikanini. Ating mamuntukan, ating busy, ating opisyalis. Amalyaring mga siwa king kikatamong kasalpantayanan. Ingangad po ikeng kapatad yung manalakaran king kikatamong kasalpantayanan. Anong makanano ing angad na ning kikatamong Gino na itamongan beritamo o kami berimi munaman miligtas tamongan itamong talasalpantaya. Depende po kitang magobra. Nang minsan po ing pamagaral sabihan daring banal malambatan na king antimong pamagaral dapat na king minsan kitang gawa na nung minsan akakalingwan tamo po siguro. Akong sumabi kasi ako sigurado na po. Na nung minsan itang simpleng bagay na dapat nang gawan ng metong at talasalpantaya, anong minsan po etaya gagawa. At amo pong sumabi king kaya katamong sarili, ita po may akit kaya katamo, ne po. Nung minsan yaku pa po yung babatiku sana nung minsan ng guardian, bapaya na o mamuntuka na. O ba't emula paluklukan kingarap ding kapatad? Anak, matwa na laring kaya katamong kapatad king kasalpantayanan. Nunayin kaya katamong kautos yung Gino, ne? Nang minsan po manandaman niya naman, pero isabihan ko kaya, aliway lang kautos mo. Nang minsan balikanan da ko ba o mamuntukan na. Nung minsan, may bugmong tanggap. Ren pong taong pinilita mo ang timong mga siwa king kikatamong kasalpantayanan na yung kikatamong pag-aralan tuturo na may kakalugod. Dapat nung dening simpleng bagay nga rin akarelang malyaring katungkulan na dapat nang gawan. Maliban mo po nung pamigla na katamo ng guardian, lukluk kageta. Pero nung bibiyane po yung kagalangan, kapatad lukluk tamo keta ngarap. Siguro po walang maging dahilan na etaya po pamintuan. Uli pong linuklok talake ni Rene. Nano pong karelang obra. Metong lamo pong dekorasyon na kingkikatamong kasalpantayanan. Hali po, hatinla pong obligasyon. Yung guardian, metong nga obligasyon na po nung ena IBA o ene agawaing kapayapan ing katahimikan king kekatamong kapulungan at inya pong panagutan tutupoy sa sabiana. Ali po kaya kayo nune ketang kautos tamo impitatakutan na po aliwa naman po itamo impitatakutan na po yung kekatamong Gino nung muaya kayo o bate na agawain tungkulan na bilang kasapi bilang miyembro kailangan po to kita mo. Nung nano po itang mayap ng parapat kaya katamo, ninuman kaya katamo, maging miyembruya man po ampong manalakaran king kasalpantayanan, nung yataya po'y galang ampong gawan itang karampatan. At yuta mo po ketang dala na pa ning kamalyan. Pero, nung itang kaya katamong kapag nasan mayap yo, misasagluluta mo po, na lumakad magobro. Anya po kaluguran na kapatad, king miyayaliwa pong paralan ni tamo, masusubok tamo. Emo po kenyan. Emo po bukod king luklukan. Aliwa pa po yan, dakal pa po. Pagmasdan niyo po ng naning buri kong sabihan kaya kayo. Ikayo po yung sumabi, ikayo po yung mag-observe king kaya kayong sarili. Nung nano ing dapat nang gawan ning taong talasalpantaya, sabi na, ning batas ng apostol, nung magsimbata mo, nano po ing sasabihan ha kaya katam. Ikayo po ing mamasa, ikayo po ing mediwa kareting bagay abatas kaya katamong dapat tukyan. Sabi ko po, bibiyak kaya ngalimbawa, king kaya katamong sarili, nanti kayo mo sanang makipagobra, nanti kayo mo sanang estudyante, na panyatang naning oras,
at yun na kayong makaluklok, karing kaya katamong luklukan. Pero nung minsan po, mababatyo kaya katam. Ini po, asasabi kaya kapamilatana ning mibuklat na mo rin po yung antikaniti. Uling kaluguran da kayo. Eko mo naman po tula na nung potang datanging panahon, datanging kaya katamong pamakirap, king kaya katamong gino. Anak, review na po itang kayang maragula screen. Anak kong espiritista nga na. Oy nilawen ming kaya kang gewa kaya tangal do napun. Anyang atsuka pang atsuking lalam. Lawen mo yung depat mo. Ikang sumabi nung nokar niya nung makaustuang pongali. Uli pong yung tao yung daraptana sa biyana nung nanuwa na yung tenam mo na iya mo yung pupulan. Nung dinapat kang mayap, dinapat kang marok, atin lapong kayablasan. Anya kalugra na kapatad, alang patugot po pupupudpuran tala rin kaya katamong tsinelas o rin kaya katamong bitis. Magpagaltam, magkapilit tam. Sana panyatang naningaldo rening kapagalan na reni, mamielang tula kaya katam. Na sana datang yung panahon, kumyakla o tumulo yung perlas ka rin kaya katamong mata o lungkot siya yung kaya katamong sarili. Nunay kaluguran na kapatad, king kasalpantayanan, ding bagay at tuturo, ding bagay at darandaman, na ning tao kailangan daptano po. E mubukod king daramdaman tala reti, i-apply tala po. Uling nung etala dinan katawan deni, maging bawag la. Nya sana kaluguran na kapatad, ingke katamong meging tema ne king kasanting. Kanita mengutang niya yung meto nga tao. Sabi na, ginawa na kapilanda ka pemintuan. Ginawa kapilanda ka pehimalanan. Ginawa kapilanda ka nga na pehinuman. Ginawa kapilanda ka delawan. Makibat siya yung kikatamong gino, nunay karetang kalupatamong tao kari nagewa. Nung nano yung depat mo, king kalupa mong tao, king Diyos ya po itang reflection. Karinya po magbasi. Kalupa na mo po nung akit tayong meto nga pulubi. Nepo. Sa bagay po ngayon panahon ngayon na po kasakit yung sasawop. Lalo na po kayong vehicle accident. Yatalaman po nung minsan atagin din. Uling lalo na po ating lang proyekto rin kayong katamong gobyerno. Maus ka mo po kitang outline. Nepo. Pero kanita pong minuna, istong ikit may aksidenteng tao. Ang gadtala pong darala kayong ospital. Anya na naman po kabayat ngayon eh. Uling miyayaliwa na po yung kabyasnan. Uling nung minsan sinopan mo na ating kapampahibatan eh po. Puwata nga na, eya po usto pangatalan ng tao. Puwata madisgarasya ya. Anya ngayon po yung programa na po ng gobyerno. Maus ka mo po datang itang kaya katamong sakyan o yung ambulansya. Pero kaya paman niya tamo po nung minsan ang timo karetang sasabihan tamong pulubi. Kanino tamo po dapat gawa ketang kalupa tamong aten, ketang kalupa tamong ating agyo, ketang kalupa tamong makayablas kaya katamo. Ali po, sabi na, sumaup ka ketang alang ayablas kaya ka. Nepo, anya kailangan po itamong magaran. Diyan tamo mo rin pong kabyasnan. E mo bukod kitang sasaup tamo, kailangan tuturo tala naman. Uling po nepo, manabuso naman. Anya po, nano yung sinabi na, di na yung kabyasnan, ing lugod. Ing nano man pong bagay, akikatamong daraptan. Mapa, pag-ibig ya po yan. Kaya na ka natin pong pag-ibig na po. Ang timurin kaya katamo. Potang sosobraya yung pag-ibig, mo naman po mayap. Po, ating nung minsan potang sumobra yung pag-ibig, potang mabiguya po, ating yung gawan matura. Ngayon po, nung sobra naman yung pag-ibig, lugod ka ring anak, pasunuran tala po, kitang nung minsan na po gusto, so sobra na, bibiyan tala pa mo rin. Uli na yung baluta mo pag-ibig. Pero ita pong sobra, makaibiya namang pong eusto. At inya naman pong problema.
Yung pag-ibig po at suya ketang at yung level. Maka-level ya po. Makasukad ya po. Nung kailangan pong batbatan me ing anak, karing amano, amalyaring ituruta mo karela. Uling po tang dinganak, magumpisala po, karinya po ing kakatamong dapat agawan. Alawen tala po uring kakatamong hanak, subaybayan tala. Uling panahon, aliwana po. Anya sana kaluguran na kapatad, ingkawang gawang sasabihan tamo, nung magkawang gawa tamo po, sasabihan na naman, nung di napat kang mayap nga na, mo na pabalo ketang kaili. Nung di napat yung mayaping wanan, mo na pabalo kening kailim. Nung di napat yung mayaping kaili, mo na pabalo ken. Nung minsan king tao, ating pong taong potang sinopana ka. Ne po, sopana ka mo, ketang kagipitan mo, anong minsan, abalita na pa po nitang siping mong bale, na makanyan. Yung pamanyaw po, etane kailangan sabyan pa mo. Etamo po sana mangari karetang aliwa, na nung minsan, ketang kulang ampong bilis na nitang kikatamong kabiyasnan, naisipan tamong mayap ya pala, dapat eya pala makakayap kikatam. Anya kaluguran na kapatad, nung pagnasanta mo, ing kaligtasan, akikatamong panayan, ne po, makanano tayang arapat ing metong kaligtasan na ini. O ini po, ing maging kikatamong paralan, sabi na, munang luguran mo nga na ing kikang sarili. Nung kaluguran tayo po ing kikatamong sarili, number 1 po kayang simpleng bagay. Linisan me, pakanan me, ayusan me. Uling kaluguran me ing kikang sarili. Uling kaluguran me ing kikang sarili, eme bring manasakit, eme bring manandaman. Gawan mo ing meto nga lugod king kekang sarili, akalupa na king kekang kaparang tao. Nung eme buring manandaman ing kekang sarili, emo pa tulutan manandaman niya ing kekang kapatad. Ne po, bangkanita ing lugod asasabihan tamo, agawa tayo. Pakibalwan tayo, daptan tayo king kekatamong mismong sarili. Bangkanita, agawa miya naman, karetang kayang kaparang tao. Paninayin tamo ing antimong kaligtasan, kapamilatan daring kikatamong pamanyapat, mayap, na etamo maninayang ablas, nano po ing makasulat, ding bage agewa tamo, mikikintalat, misusulat laking libro na ning biye. Nung datang maning panahon, akikatamong datang king panahon na yung tao kitang naasaan. Uli pong nanuya yung pitatahutan tam, pot ang datang niya. Itang metong ayatamo asaan king biyatam. Magsobra tam po kaya. Nakarin, datang niya itang sasabihan tamong kaligtasan na potang itamo, mayatul tamo, kitang kikatamong gino. Yung katawan na ini po, mama ko ini. Dapat yung espiritong darandaman yung magsalita, luluwal king kanakong pasbulan, ini po makiyarap yan pong mahukum datanging panahon. Nung nanoing depat na, nung nanoing gewano, mayakit ang pong mayatul, panyatang naning panahon. Kaluguran na kapatad, king kasalpantayanan, ing panikwanan tamong atin tamong sobra. May ngariyang magbangko yan po. Kailangan may kaka-interest tamo. Nung yatamo po magsobra, kawawa po tayo. Panyatang naningaldo. Nya kaluguran na kapatad, sana po ding kabyasnan ang masasambit laki katamo balang domino o balang domingo, pamitipon tamo. Sana po ilang magsilbing kingkikatamong pamaglakad, kingkikatamong pamagsalita, na sana ring luluwal ka ring kikatamong pasbulan detang
amanong mayap amalyaring mielang panyulong karing taong makarandam. Aliwasan na itang makasugat lang kapanandaman. Kaluguran na kapatad, ding kikatamong pamagaral na rin kapilantala i-apply po tang pangluwal tamo po. Kaya ni po ala kong sabyan etamo magsalitang emayap. Meto nga pagsubok kaya katamo pota pong lumwalta na kini. Potang lumwalta na kini pota kaya mo pong dalan. Mitakid tamo po ketang meto nga buliga. Ing lugod mapibabata, ing lugod matiisin niya. Ing lugod diri na nangan alimbawa, diri na nangan kabiyas na ning bagay. Sana kaya katamong magaral, yaying mitanam ka rin kaya katamong puso. Itamongan po mikakapatad tamo, bukod king laman, nune king espiritu. Mikakapatad tamo po keti. Anya sana po itang panandam na ning metong panandamnengan po ning kaya katamong buong katawan. Kaluguran na kapatad, meko pong metong nga balita kaya kayo, paganakapala kaya kayo. Huli pong kadwayang Domingo ngeni, yung kaya katamo pong kapatad, atin tamo pong lakad, dahil nga kapatad tamo po, nepo, manayarya po'y sister, kaya ta karela, ita pong kapatad tamo. Potang alaw na po, ing tutuna po kanini, yako po makatugi, pero dakalta naman pong magobra. Nepo, mo po yako yung magobre. Yako po miyatasan ko pong munta pa mo king arayat, sinabi na po ning Director tamo, Director General, uli pong makipagpulong niya po king Sentro General, yako po yung papunta na karetang kapatad tamong mag-convention kay Region 7, Region 7A, kareng kaya kabataan. At yung kikatamo pong lakad po kay kang Sister Alice sa Manaya po. At ang timurin po itang panabili na ning Banal ay Espiritu. Binanggit na naman po ning kakatamong Director, kareng Director of Medium. At intamo po ng obligasyon ngayon kang Sister Baby Tiria. Ne po, uli pong, nukar niya po kapatad. At yun po bale? Okay. At yun po bale, itang kakatamong kapatad. Itamo po kasi uling gabuntam. Gabuntamong sasabihan. Neniba tamo king gabun. Nanuman pungla ay punglamo king gabun, tutubo po hanggang miyayaliwang dikot. Ne po, ang good, ang po, ang bad, tutubo po. Kalupa na yung kikatamong kapatad, naman po sabihan na maminto. Hanggang maminto tamo po, potang datang itang panahon, datang kikatamo yung timong pagsubukayan. Kapamilatan da puret ang kikatamong gagawa na mayap, maging mayan mo po ing sablak bagay. Although miras man po itang panahon, midalaya ka rin biyasa, panyawad tamo po na sana ing akabyusane ing antikaniting pagsubok king biyena ning kikatamong kapatad. Kapamilatan da po rin kikatamong pamanalangin, atin tamo pong obligasyon ganyan, balang makatatluya po, pati ngapon. Itang kayang pasis na po, kareng kikatamong gabinetis, kilub na po ning atandanan niya po, 7 aldo na po, apuluya. 10 days siya po, balakwit ang keng insenso ito. Pamanasap balang gat panapon, insenso po ang pong uling, ang pong polbo, balang gat panapon po. Uli po nging panahon tamong ngeni, miyayaliwa na po na, mapali, mumuran, anya po yung banal, papa nasapa na katamo balang gat panapon, kareng kaya katamong bale. So, ila po rin kaya katamong maya pabalita ang pong pamagaral ngayon aldo ngayon. Dahil pong kaya katamong pisaw-saw, 4,620 la po ganing aldo ngayon. So, kaluguran na kapatad, at kaya pong tutuking Sabado, ang pong Domingo,
Yung kaya kayo pong malating talasuyo, alaya po. Uling migating kaya pong kayaking Manila, yung kaya katamo pong bisya pa naman dinatang, pero mig-text na ako po kaya. Kaya tutuking Domingo po kanyan, iya po yung kaya katamong talan, kaya katamong kapulungan. Maranong tamo po kanita. Okay po. Dakal pong salamat. God bless you all po kaya.
At pagkatamo po, manalangin tam. Kapayapan po. Kagalang-galang amayastrong ke kaming Ginoo. Alala pong kapupusan ding kekeng kapasalamatan ke kangining pinandit. Ginoo pablasang ingke kang banalaw payam pong lugod. Inge mo kakawang ke kaming anak mo. Diyos ko ing makanyan mo kepang paparam karing kekeng biyem pong sikanan. Ginoy nga lakep pong balong ablas karing dapat mong mangayap ke kami. Diyos ko nung ngayon suwan dakat purian king kekang pangi espiritu ampon king katutuan. Igpaking uli na po ning kekeng pangatahid, pangabuklat daring kekeng balang puso ampong kaisipan. Anong makananong tinipon mo kami king kekang lugar akekang pepagbanalan. Banggawan igpaing metong atipunan manibat king kekaming pamagsimula naning kekeng pamisan metong ngening pinandit. Diyos ko ing mekanyan mepong biklat ing kekang banalapas bulan king kekang kayarian banwa. Bang igpa dingamano ampong turu makanyan lang miras king kekeng banala piyarapan. Bang malyaring tanggapan ala ning metong amagaral. Amalyaring ke kaming lakaran king aldo bukas. Ginodakal pong salamat anong makananong pagkalubanan mo kepong kabiasnan. Amalyaring kilala ka ring diwa akekang peapa inapag ngening pinandit. Bang mikatin lang katawan kapamilatanan ning kekeng pamaglakad. Kingaldo bukas ginong Diyos sing makanyan keng tuntun king kekang banal alakaran. Inge ke sana malyaring mikawani karing kekang banal atuntunan. Igpang banal ngening pinandit ay ti makanyan kepong makisabing mayap keka. Ginopablasang karingke kaming aldo bukas emi kakilala Ginoo. Manyawad kay pang makanyan mo kepang dinan kapayapan king kekeng yatong iti. Diyos ko lalam naman po aring pagsubok makanyan milang tatangalan karing kekeng biye. Dapat ikaing mamalali ampong mamatukod ke kami ampong magkalub sikanan. Ginongening kaurasan na iti makanyan keng manyawad keka. O ining mabilog ay iglesia ginong Diyos, makanyan keng manyawad keka makapungkil ketang kekeng kapatad. Anong makananong Diyos ko, ingkilbit mo ing kayang puso ampong panandam, wahaman dinaloy paing metong nga pagsubok kaya ginong Diyos, ngening oras sa iti keng mikakapatad, makanyan kepong manyawad kaya ka, tulutan mo sargog ginong Diyos, ngening yatsat milaring kekeng gamat, Ginoo makanyan mo sargong tulot ngening pinandit ay ti, kinguli na igpaning kekang lagyo Jesus sa tao Nazaret, nanuman sargong kapanandaman at yu kaya ngening pinandit ay ti, Diyos ko kabuddandaman na kekang upaya ginong Diyos pakayapan me, dinan mergong sikanan ngening kaurasan na itig pang banal, bang makanyan me panggamitan king aldo bukas king iglesia. Ginoo paintulot mo sargong ngening pinandit ay ti, ingganap me sargong pasik na nganing kayang katawan, bang may gityang makalakad pa karing katungkulan na king aldo bukas. Igpang banal ngening pinandit ay ti, tanggapan na ing kekang upaya, ngening kaurasan. Ginong Diyos ike pong sablang anak mo ngening pinandit. Anong makananong deting kekeng sablang pengari, amen alakaran king kekeng kasalpantayanan, nang gangening pinandit Diyos ko makanyan mo pong pagkalubanan sikanan, nung waman Diyos ko ring mapilan at tsula ka ring karelang pibale-bale, igpaing makanyan mula naman sargong pagkalubanan pang sikanan ng bangkaniti ginong Diyos, ing makanyan mila pang akayabe mamin tuking kekang banal kaburian. Ginoo, ngening pinandit ay ti panyawad. Itang kekeng pengaring kekang gamit ginong Diyos, anong makananong Diyos ko,
ing makanyan me naman sargong pagkalubanan pang sikanan, bangkanita gining Diyos makanya nala namang agawaring kayang katungkulan. Ginongyaning pinandita iti, deti sargong kabyas na nadindamdaring kekeng balang sarili, Diyos komikintal langan sargo karing dulang daring kekeng puso, bangking kekeng pamanglakadigpay ngeke sana malyaring magkamali, Gino, iya puing kekeng awad kekang yaning oras, nung makanano mo keng petawaran, makanyan mo naman sargoy keng mikakapatad, nung atin man migkamali, mipapatawad kami, mikakalugod kami king kekang upaya ginong Diyos, dakal pong salamat, ore ni puring kekeng awad keka, ikaing matnube ke kami, king aldoam pong bengi, manibat na ngeni ang gaman king wakas, iya nasa po salamat. Den kaya katamong kapatada gabinetis po, muntatamo po po taking kangatsing at alis po. Alaw na po. Mikit na kayo mo po kaya ning sentro, reta pong muntane po. Ating sa gembak, karan? No, karan? Darang alas, pamunta. Pagsabihan kaya pa ibapas. Kosoy. Kontisoy. Kontisoy. Pwede po yung sa kanya.